Good evening, KXOPH. May naririnig ba kayong lagatok or popping sound sa ceiling ng inside the cabin of your expander? Meron na pong solusyon. Ang solusyon po dito ay kailangan lang higpitan yung mga tornilyo sa second row aircon. So, para mahigpitan yun, babaklasin yung whole ceiling inside the cabin of your expander. So, advisable na ipagawa nyo po sa casa. Under warranty pa naman yung expander natin. So, ipagawa nyo po dun sa casa. Pahigpitan lang po natin yung mga tornilyo ng second row aircon. Libre po yon at saka may warranty pa naman. So, bantayan pong maigi yung ginagawa nila. Pati yung mga lata na clip, pahigpitan din po. Tapos yung sa blower din, pahigpitan. Mawawala na po yung lagatok. So, yun lang po mga sir, madam. Yun po yung solusyon sa naririnig nyong parang may bumato dun sa roof ng expander. Paigpitan lang po yung tornilyo sa second row aircon.